gumawa ng sariling electron configuration chart. Magsimula tayo sa sublevel S. 1s, 2s, 3s, 4s. Ang susunod naman ay sublevel P. Tatandaan na principal energy level 2 at mga pataas na number lamang ang maaaring humawak ng sublevel P. Magsisimula tayo sa 2. 2P. Susunod ay sublevel D. Tandaan, 3 pataas lamang ang maaaring humawak ng sublevel D. Next ay sublevel F. Tatandaan na 4 pataas na number lamang ang maaaring humawak ng sublevel F. Ngayon, paano nating malalaman ang pagkakasunod-sunod ng mga electron configuration na kakailanganin natin sa isang element? Una ay magsimula tayong gumawa ng arrow sa 1s. Susunod ay 2s. Makikita nyo na magsisimula sa 1s at 2s. Ngayon, gagawa ulit ng diagonal line. After ng 2s, nagsimula ang ating diagonal arrow sa 2p at nagtapos ito sa 3s. Ang sumunod naman, pagkatapos ng 3s, ang gagamitin natin na electron configuration ay ang 3p. Gawa ng diagonal arrow. After ng 3p, 4s ang kasunod. After ng 4s, magsisimula ulit tayo sa pinakataas at yun ay from 3d pupunta sa 4p at pupunta sa 5s. After natin sa 5s, ang susunod na electron configuration na ating gagamitin ay ang 4d. Gagawa ulit tayo ng diagonal arrow patungo sa dulo nito, which is the 6s. Pagkatapos ng 6s, magsisimula ulit tayo sa taas. Diagonal arrow, 4f, 5d, 6p. After ng 6p, 5f, 6d. Then, pagkatapos nyan ay 6f. Tatandaan na ang mga sublevel na ito ay kayang humawak ng particular number of electrons only. Halimbawa, ang sublevel S ay kayang humawak ng 2 electrons. Ang sublevel P naman ay kayang humawak up to 6 electrons. Ang sublevel D ay kayang humawak up to 10 electrons. At ang sublevel F ay kayang humawak ng up to 14 electrons. Gumamit tayo ng isang example. Halimbawa, ang gagamitin nating element is chlorine. So, makikita nyo dito sa periodic table of element, ito si chlorine. So, chlorine has an atomic number of 17 and chemical symbol of Cl. Tatandaan na ang atomic number is equivalent to number of proton. Ang atomic number ay equivalent sa number of
electrons or the negative charge. Ang atomic number ay equivalent sa number of neutral or the neutron. Okay. So, kung ang atomic number ay equivalent sa number of electrons, ibig sabihin, 17 electrons ang kakailanganin natin para magawa ang isang buong electron configuration ng chlorine. Paano iyong gagawin? Halimbawa, kung gagamitin natin ang electron configuration chart na ito, magsisimula tayo sa 1s. Matatandaan na ang s sublevel ay kayang humawak ng maximum of 2 electrons. So, 1s, 2. Makikita nyo na itong mga number sa taas ay nagpapakita ng number of electron. Okay? So ngayon, kung meron na tayong dalawang electron out of 17 electrons of chlorine, ilang electrons na lang ang kakailanganin natin? 17 minus 2 equals 15. Okay? So 15 electrons pa ang kakailanganin natin. Ang susunod na electron configuration na gagamitin natin ay ang 2s. 2s. So ang kaya nitong hawakan na electron ay 2. 2 plus 2 equals 4. 4 electrons na ang meron tayo ngayon. Ngunit, 17 electrons ang kailangan natin. 17 minus 4 equals 13. Ibig sabihin, 13 na electrons ang kailangan pa natin. After ng 2s, ang gagamitin na natin na electron configuration ay ang 2p. 2p. Matatandaan na 6 na electrons ang maximum na kayang hawakan ng p sublevel. Okay, ngayon meron na tayong 1s2, 2s2, at 2p6. Pagsamasamahin natin ang number of electrons sa bawat electron configuration. Meron tayong 2 plus 2 equals 4, 4 plus 6 equals 10. Meron na tayong total number of 10 electrons from our electron configuration. Ngunit kailangan natin ng 17 na electrons. Ngayon, ilang electrons na lang ang kailangan upang makumpleto ang 17 electrons? Kailangan pa natin ng 7. Now, after the 2p6, ang susunod na electron configuration na gagamitin natin ay ang 3s2. Ilagay natin si 3s2. I-add natin ulit. 2 plus 2, 4 plus 6, 10 plus 2 equals 12. 12 electrons ang meron tayo ngayon. 17 electrons ang kailangan natin. So, 17 minus 12 equals 5. Ibig sabihin, kailangan pa natin ng 5 electrons. After ng 3s, meron tayong gagamitin na after the 3s, ang susunod na electron configuration ay ang 3p. 3p. Okay. Matatandaan na ang p sublevel ay kayang humawak ng up to maximum of 6 electrons. Ngunit, kung ang total number of electrons na na-compute na natin from our previous electron configurations ay 12 at 5 na lang ang kailangan natin, ilang electrons ang ilalagay natin sa P? Tama. Ang kailangan na ilagay natin sa sublevel P or sa 3P ay 5 electrons. Bakit? Kasi makikita na pag pinagsama-sama ang mga number of electrons from the electron configuration, ang total na to ay 17. 2 plus 2 equals 4, plus 6 equals 10, plus 2 equals 12, plus 5 equals 17. Ngayon, we have a total number of 17 electrons at kumpleto na ang ating electron configuration. Kung meron na tayong electron configuration, gagamit na tayo ng
orbitals. Matatandaan sa ating lesson, ang S ay equivalent to 1 orbital. Ang P ay equivalent to 3 orbitals. Ang D ay equivalent to 5 orbitals at ang F ay equivalent to 7 orbitals. Now, sa chlorine natin, let's focus on our chlorine. Meron tayong 1s2. Ilang orbital ang gagawin natin? Ano ba yung orbital? Yun po yung mga square na may mga arrow sa loob. Okay? So, kung meron tayong 1s2, ilagay natin ha. So, kung isusulat natin si chlorine, i-rewrite natin si chlorine dito. So, chlorine, 17 has 17 electrons. Ang electron configuration niya ay 1s2, ito po iyon, 2s2, 2p6, 3s2, at 3, 5p. Okay? Ngayon, gagamitan na natin ito ng electron orbitals. Matatandaan, katulad ng sinabi ko kanina, ang S sublevel ay may isang orbital. Ang P sublevel ay may 3 orbitals, D has 5 orbitals, and F has 7 orbitals. Ang 1s1, 1s2, ang S, ayan, meron tayong isang orbital. Square po ay orbital po ang tawag dyan. Dito naman, we have P sublevel. Ibig sabihin, meron tayong 3 orbitals. 1, 2, 3. Sa S naman ay isang orbital at sa 3p5, meron tayong sublevel P at meron itong 3 orbitals. Ngayon, paano natin lalagyan ng arrow yung ating orbital from our electron configuration? Okay? So, meron tayong sinusunod na 3 rules. Si Aufbau principle, Hans rule, and the next rule is the Pauli exclusion principle. So, sinasabi sa 3 rules na yon, hindi maaaring magkaroon ng mga arrow sa isang direction. Okay? Kailangan sa isang orbital, laging opposite direction. Kung yung isa pataas, yung isa dapat pababa. Okay? Pero yung mga arrow na yon, ang nag-i-indicate ng number of arrow in an orbital or inside an orbital is the number of electron na nandun sa sublevel na yon. So, sa 1s2, we have here 2 electrons. Therefore, there are 2 arrows inside this orbital. Susundin natin ang mga rules ng electron configuration. So, therefore, the arrow should be in an opposite direction. Yung isa ay pataas at yung isa ay pababa. Okay? Next is 2s2. We have here 2 electrons. Pataas. Pwedeng arrow na ganyan or kalahating arrow. Bahala kayo. Kahit na ano, okay lang. Then, the 2p6. Matatandaan na isa sa mga rules ng electron configuration is kailangan malagyan muna ng mga electrons yung bawat orbital bago mo punuin or bago ka magpunta sa another direction. So, ibig sabihin nun, lalamanan muna natin ng mga arrow pataas,
And then, we have here 3 electrons, 1, 2, 3, pero meron tayong 6. So, ibig sabihin, yung tatlong natitira ay mga electrons na papunta sa opposite direction. 4, 5, 6. Okay? Next is we have 3s2. We have 2 electrons in an opposite direction. And the last is, we have 3p5. So, sabi nga natin kanina, isa sa mga rules ng electron configuration is kailangan malamnan muna or malamanan muna ng mga electrons sa isang position or isang direction ang bawat orbital bago magpunta sa kabilang direction. Kung meron tayong 5 electrons dito, meron tayong 3 na electrons pataas, at ilan na lang ang natitira nating electron? We already have here 1, 2, 3. We have 3 electrons out of 5. Ilan na lang ang kailangan nating electron ngayon na pupunta sa opposite direction? Yes, we now need another 2 electrons to complete the 5 electrons here. So, 1, 4, 5. So, kung bibilangin natin, let's check our answer. 1s2, 1 orbital, 2 electrons. S sublevel, 1 orbital, 2 electrons. P sublevel, 1, 2, 3 orbitals, 6 electrons. Let's check. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3s2, S sublevel, we have 1 orbital and 2 electrons. So 1, 2. And 3p5, we have p sublevel. We have 3 orbitals here, 1, 2, 3. And we have 5 electrons. 1, 2, 3, 4, 5. So this is now the complete electron configuration of the element chlorine.